Limandaan at dalawampot isa hanggang limandaan at apat na po. Frustrated, sinubukan ni Cynthia na taasan ang presyo, napigilan lang ni John. Cynthia, kalimutan mo na. Huwag na nating ituloy ang bidding. Umiling si John. Ano? Bakit hindi? Ang paneks na iyon ay mahalaga sa atin at hindi natin ito pwedeng pabayaan. Natarante si Cynthia. Bagamat malaking halaga ang 45 milyon sa suporta ng Saint Ayon Group at ng shares, hindi niya kailangang matakot sa sinumang kakompetensya kahit na ball ang presyo. Hindi mo ba masasabi na patay na ang lalaking iyon sa pagkuha ng Panex? Hindi tayo mananalo laban sa kanya. Bukod pa rito, kabilang siya sa Hans at ang kanyang dalawang tauhan ay napakalakas na martial artist. Sa tingin ko baka nasa realm of a supreme master sila. Kahit na mabili natin ang Panex, hindi tayo makakalabas ng buhay sa lungsod na ito. Mumiti ng mapait si John. Damn it! Nagdilimang ang ekspresyon ni Cynthia nang sumang-ayon sa sinabi ni John. Nasa kaibuturan sila ng teritoryo ng Hunts at hindi maganda ang matatapos kung tatawid sila sa Hunts. Dumating kami particular para sa Panex. Uuwi na lang ba tayo nang walang dala? She muttered with frustration. Huwag kang mag-alala, Meron akong naisip. Sabi ni John. Anong ideya? Tanong niya. Malalaman mo mamaya. Isang misteryosong miti ang ipinukol nito sa kanya. Um, sige. Hindi mo ni Cynthia kung ano ang iniisip ni John, ngunit nagpa siya siyang sumukol dahil sa pagtitiwala sa kanya. 45 milyon pupunta ng isang beses. Pupunta ng dalawang beses. Huling tawag. Nabenta. Jared habang ibinabagsak niya ang martilyo sa tuwa. Inaasahan lamang niya na ang Panex ay tataas sa presyong 15 milyon at tuwang tuwa na ito ay naibenta sa 45 milyon sa huli. Kahit ang isang kompos na lalaki na tulad niya ay hindi na napigilan ng excitement. Nagbayad si Quinten at dinala ng hostess ang Panex sa kanya. Mr. Hon, mangyaring maghintay. Tawag ni John, bago naglakad kasama si Cynthia. Ikaw. Nagdilim ang ekspresyon ni Quinten habang nakatitig kay John. Sinadya lang niyang gumastos ng 20 milyon sa Panex, ngunit dahil sa panghihimasok ni na John at Cynthia, nagamit niya ang dalawang beses sa budget na itinakda niya. Walang sinumang mang tao ang mananatiling pala sa mga taong nagdulot ng gayong pagkalugi. Hindi niya kayang makipag sa isang babaeng tulad ni Cynthia, ngunit dahil lalaki si John, sa halip ay senisi ni Quinten ang lahat. Mr. Hunt, hayaan mo akong magpakilala. Ang pangalan ko ay John Walker. Masaya akong makilala ang iyong kakilala. Ngumiti si John. Huwag kang umarteng pamilyar lahat. Dalawa ang ginastos ko para gumastos ako ng dalawang beses sa balak kong gastusin at dapat ay natuwa ka na hindi kita sinundan, ngunit dito mo ako kinakausap. Dapat may death wish ka. Ngumisi si Quinten. Hindi pinansin ni John ang kanyang pagkapot at tame time na sinabi, pakiusap, huminahon ka, Mr. Hunt. Naparito ako para mag-alok sa iyo ng deal. Isang kasunduan. Limandaan at dalawampot dalawa. Sino ka sa tingin mo? Hindi ako interesado. Ngumuso si Quintan. Hindi. Sigurado akong magiging interesado ka. Mahinaong sabi ni John. Anak, tigilan mo na yung kadaldalan mo. Binabalaan kita na layuan mo si Mr. Hon, o hindi ako magpapakita sa iyo ng awa. Umungo lang isa sa mga tauhan ni Quinten, sumasabog ang malakas na aura mula sa kanyang katawan. Gaya ng inaasahan, ang bodyguard ay nasa realm of a supreme master. Nagdilim ang ekspresyon ni John na nagpapatunay na ang bodyguard ay nasa unang yugto ng realm of a supreme master, ngunit sa halip na umatras, nanatiling kalmado si John. Mr. Hon, kung hindi ako nagkakamali, nagkaroon ka ng internal injury at wala ka ng mabubuhay pa. Dahil sa sinabi ni John ay nagkagulo ang mga tao sa kanilang paligid. Sino ang batang ito? Hindi lamang siya nagbidlaban kay Mr. Hunt, ngunit sinumpa din niya si Mr. Hunt hanggang kamatayan. Dapat may death wish siya o ano? Oo, oo hindi ko kilala ang batang iyon. Hindi ko akalain na taga dito siya. Alam ng Diyos kung saan siya nanggaling. galing. Lahat ng tao sa paligid nila ay tinitigan si John na parang tanga. Brat! How dare you say that thing about Mr. Hunt? Parehong sumabog sa galit ang mga tauhan ni Quinten at akmang sesalake. Maghintay ka! Pinigilan ni Quinten ang kanyang mga bodyguard at nilingon si John ng maitim. Anak, bantayan mo ang iyong dila kung hindi ay patay ka bago mo malaman. Mr. Hon, I'm sure na mas nakakaalam ka kahit kanino kung takbo lang ako ng bibig. Medyo dalubhasa ako sa medisina at hindi naman ganoon kalala ang kalagayan mo, kaya kitang pagalingin. Pero mukhang hindi ka naniniwala sa akin. Kung ganoon, iiwan na yata kita. Cynthia, Terena. na. Sabi ni John, bago hinawa ka ng kamay ni Cynthia para tumalikod at umalis. John, akala ko may paraan ka para makuha ang panex. Bakit tayo aalis? Natatarantang bulong ni Cynthia. Huwag kang mag-alala. Magmamakaawa siya na lumingon tayo, nakangiting pag-asa sa kanya ni John. Mikikiusap ba siya na lumingon tayo? Inilibot niya ang kanyang mga mata sa kanya. Sinabi na lang ni John na wala nang mahabang buhay si Quinten at halatang nasa bingit na ng pagpatay si Quinten kay John, kaya hindi niya maintindihan kung ano ang nagpapaniwala kay John na magmakaawa si Quinten na lumingon sila. Sa likod nila, nagdilimang ang ekspresyon ni Quinten. Saglit siyang nagalinlangan bago nagpas siyang sundan si John. Patay na ang batang iyon. Ginagalit niya si Mr. Hunt sa lahat ng tao. Mamamatay na siya. Napabuntong hininga ang mga tao sa paligid habang nakikisimpatsa kay John. Hindi lamang nakipagkumpetensya si John kay Quinten sa Panex, ngunit sinaktan din niya si Quinten sa publiko. Nang makitang hindi maginoo si Quinten, hindi siya papayag na umalis si John. Kung paanong ang lahat ay nakatitiyak na si John ay magdurusa, ang sumunod na nangyari ay nagpatigil sa kanila sa pagkabigla. Mr. Walker, mangyaring maghintay. Limandaan at dalawampu't tatlo. Napalitan ng magalang ng ngiti ang madilim na ekspresyon sa mukha ni Quinten nang biglang nagbago ang kanyang ugali. Ano ito? Tanong ni John. Mr. Walker, naging ignorante ako. Humihingi ako ng paumanhin kung nasaktan kita sa anumang paraan. Nag-alinlangan si Quinten bago yung kay John. Nalaglag ang panga sa kanilang paligid dahil walang inaasahan na hindi lamang patatawarin ni Quinten si John sa mga sinabi niya kanina kundi kumilos ng may paggalang kay John. Maging si Cynthia ay naguguluhan sa sitwasyon. Mr. Hunt, masyado kang mabait. Interesado ka bang kausapin ako ngayon? Sabi ni John, alam na nagpa siya si Quinten na magtiwala sa kanya. Mr. Walker, napakaraming tao sa paligid. Follow me and we can discuss this deal of yours in private, inakay ni Quinten si John at Cynthia palayo sa auction hall na iniwan ang nakanganga ng mga tao sa likuran nila. Walang makapagsasabi sa nangyari bukod sa minamaliit nila si John at kahit papaano ay nagawa niyang igalang si Quinten. Sa loob ng isang mansyon sa labas na pag-aari ni Quinten, dinala niya sina John at Cynthia sa sala. Mr. Walker, Miss Shear, mangyaring umupo. Masiglang sabi niya. Ha! Paano mo nalaman na isa akong Shear? Sinama ni Cynthia si Quinten ng nalilitong tingin. Pareho kayong hindi pamilyar dito. Sa palagay ko, ang Palanan City lang ang makakagawa ng mga dilag tulad mo, Miss Shear. Bagamat hindi pa ako nasisiyahang makilala ang apat na kagandahan ng Palanan City, nakarinig ako ng mga chismis at napagpasyahan kong ikaw si Cynthia Shear, ang pangalawang pinakamagandang babae sa Palanan City. Napangiti si Quinten. Bilang panganay na anak ng Hunts, isa siya sa pinakamatalino na tao sa kanyang henerasyon at hindi mahirap para sa kanya na alamin kung sino si Cynthia mula sa paraan ng pakikipag-usap sa kanya ni John. Gayunpaman, hindi maiisip ni Quinten kung sino si John kahit gaano pa niya ito iniisip ngunit na pagpasahan niyang si John ay kailangang maging isang taong may tiyak na talento para makita siya kasama ang anak na babae ng mga shears. Tulad ng inaasahan sa isang lalaking may katayuan at talino mo, Mr. Hunt. Sabi ni John, masyado kang mabait. Putulin na tayo. Iniisip ko kung anong klaseng deal ang inaasahan mong i-propose, tanong ni Quinten habang matamang nakatitig kay John. Si Cynthia ay kabilang sa isa sa apat na pangunahing pamilya sa Palanan at ang kanyang katayuan ay kaga sa kanya kaya alam ni Quinten na kailangan niyang ipakita ang paggalang sa dalawa. Gayunpaman, dahil hindi pa niya alam kung ano ang intensyon ni John, na nanatili siyang maingat. Well, napatingin si John sa dalawang bodyguard sa likod ni Quinten na may pag-aalinlangan. Limandaan at putapat. Huwag kang mag Mr. Walker. Ang dalawang ito ang aking pinaka-pinagkakatiwala ang mga lalaki at maaari mong sabihin ang iyong isip. Sabi ni Quintan. Sige, kung ganoon. Pinagmasdan kita mula sa malayo at napansin na ang iyong katawan ay dumanas ng matinding pinsala sa loob. Kung hindi ako nagkakamali, bumili ka ng panex para gamutin ang sarili mo, sabi ni John. Tama iyan. Balak kong gamitin ang ligaw na paneks para gamutin ang aking mga sugat, ngunit ito ay isang hilaw na piraso lamang ng halaman at kahit nakainim ko ito ng ganito, duda ako na makakatulong ito sa anumang paraan. Ganun lang ako kadesperado. Mumiti ng mapait si Quentin. Kaya kong gamutin ang iyong mga sugat, ngunit kailangan ko ang ligaw na paneks na iyon, ngumiti si John, alam na mauunawaan ni Quentin ang nais niyang sabihin. Kaya mo? Talaga? Napahawak si Quinten sa braso ni John sa tuwa. Siyempre. Kailangan kong suriing mabuti ang katawan mo bago ko matukoy kung paano ito gagawin, bagaman, seryosong sabi ni John. Okay, please do it. Kung tumulong ka na ng mga internal injuries ko, ibibigay ko sa iyo ang ligaw na panex. Pinipigilan ng kanyang pananibik, lumapit si Quinten. Ito'y isang kasunduan. Tumango si John bago tingnan ang panloob na sirkulasyon ni Quinten. Pagkaraan ng ilang oras, bumalik si John at nagmamadaling nagtanong si Quinten, Mr. Walker, kumusta? Mapapagaling ba ang mga sugat ko? Mas malala ang kalagayan mo kaysa sa inaasahan ko. Malamang na nagmamadali ka sa iyong pagsasanay na naging dahilan upang mawalan ka ng kontrol sa iyong kapangyarihan. Ito ay humantong sa mga pagbara sa maraming mga lugar sa loob ng iyong panloob na sirkulasyon, natigilan si John. Oo. Desperado akong makarating sa realm of a supreme master at nagmadali akong pumasok dito. Ganun ako na uwi sa ganito, Quinten said. Bilang panganay na anak ng kanyang pamilya, binigyan siya ng mga talento sa parehong martial arts at business senses at magiging tagapagmana na magmana ng lahat sa kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, ang kanyang ama ay namatay dalawang taon na ang nakakaraan. Kung wala ang kanyang ama na sumusuporta sa kanya, ang posisyon ni Quintan. Sa pamilya ay nahulog at ang kanyang pagkakakilanlan bilang tagapagmana ay nakalawit sa hangin habang hindi mabilang na mga tao ang nagbalak na pabagsakin siya. Upang mayak ang kanyang lugar, isinagawa niya ang kanyang sarili sa pagsasanay sa nakalipas na dalawang taon sa pag-asang maabot ang realm ng isang Supreme Master. Kung mabot niya ang realm ng isang supreme master sa kanyang edad, makukuha niya ang pag-aproba ng kanyang lolo at iba pang matatanda ng pamilya, at walang sinuman ang makakapagpapalit sa kanya bilang tagapagmana. Gayunpaman, siya ay masyadong walang ingat sa kanyang pagsasanay at hindi lamang siya nabigo na magtagumpay, ngunit nawalan din siya ng kontrol sa kanyang kapangyarihan. Higit pa rito, ipinalam sa kanya ni John sa auction na kung hindi niya magamot ang kanyang mga sugat sa oras, malapit na siyang mamatay. Si Quentin ay nawasak upang sabihin ang hindi bababasa at sino mang may mahinang puso ay makakaranas ng pagkasira ng pag-iisip kung sila ang nasa kanyang posisyon. Mr. Walker, kung kaya mong ay diagnose ang kondisyon ko, dapat may paraan ka rin para tretuhin ako. Tulungan mo ako. 525 Napaluhod si Quentin at nagmakaawa. Matapos mawala ang kanyang kapangyarihan, binisita niya ang hindi mabilang na mga doktor ng palihim, ngunit walang nakapagsabi sa kanya kung ano ang mali sa kanya Ang nag-iisang tao na nakapag-diagnose ng kanyang kondisyon ay nagmungkahi na subukan niyang kumain ng isang ligaw na paneks na lumago ng daan-daang taon, ngunit kahit na ganoon, ang mga pagkakataon na gumaling ay maliit hindi tulad ng iba, nasuri ni John ang kanyang kondisyon ng may matinding katumpakan, na nangangahulugan na si John ay higit na matalino at may karanasan kaysa sa mga doktor na kanyang nakita sa nakaraan at ito ay nagbigay ng pag-asa kay Quintan. Nagmamadaling lumapit si John para tulungang makatayo si Quintan. Bumangon ka na, Mr. Hunt. Isa akong dalubhasa sa medisina at kailangan kong tumulong sa mga taong nangangailangan, kaya hinding-hindi kita iiwan sa kamatayan kahit na tumanggi kang makipagkalakalan sa Paneks. Nakaisip na ako ng paraan para magamot ka. Ito ay medyo mapanganib, ngunit dapat itong maayos. Maaaring asahan ang ganap na paggaling. Talaga? Ang galing. Tuwang-tuwa si Quinten. Hindi mabilang na mga doktor ang pinatingin sa kanya at wala ni isa man sa kanila ang tumulong sa kanya, kaya hindi siya nagkaroon ng malaking pag-asa kay John. Sa kanyang pagkalito, sinabi ni John na kaya niyang pagalingin si Quentin. Mr. Walker, salamat. Maraming salamat, tuwang-tuwang sabi ni Quentin. Huwag mo na lang akong pasalamatan. Hintayin natin na gumaling ka, sabi ni John, bago kumuha ng jade flask sa kanyang bulsa. Uminom siya ng limang premium na energy nurturing pills at ibinigay ito kay Quinten. Mr. Hunt, ito ay tinatawag na energy nurturing pills. Kunin mo silang lahat. Energy nurturing pills. Mula sa Sintayon Group. Nagulat si Quinten noong una, ngunit hindi nagtagal ay naalala na si Cynthia ang presidente ng Sintayon Group at normal lang sa kanyang malapit na kaibigan na magkaroon ng energy nurturing pills. John, Naisip ko na isang tableta lang ang maaari mong inumin sa bawat oras. Sa palagay ko ay hindi mo dapat ipainom si Mr. Hunt ng limang pildores ng sabay-sabay. Nagulat si Cynthia. Noong una siyang uminom ng energy nurturing pills, nasobrahan siya ng dosis at ang kanyang panloob na sirkulasyon ay dumating sa bingit ng pagsabog sa ilalim ng enerhiya ng mga table tasks. Napakasakit na aral na naalala niya pa rin ito tulad ng kahapon. Si Quentin at ang kanyang dalawang bodyguard ay nakatitig kay John ng maingat, ang kanilang mga puso ay lumulubog habang iniisip kung ano ang maaaring intensyon ni John Ayos lang Kakaiba ang kondisyon ni Mr. Hunt at magiging maayos pa siya kahit iilan lang ang iinuman niya ng sabay-sabay, sabi ni John Hindi pwede Hindi mo maaaring ipagsapalaran ang buhay ni Mr. Hunt ng ganyan Mr. Hunt, hindi mo siya mapakinggan ano ang dapat nating gawin kung may mangyari na hindi inaasahan? Nagprotesta ang dalawang bodyguard. Um, nag-alinlangan si Quinten, ngunit hindi nagtagal ay naalala niya na hindi siya mabubuhay ng walang paggamot sa kanyang kasalukuyang kondisyon at nagpasya na maaari rin niyang kunin ang panganib na maaaring mapagaling siya ni John. Tumigil na kayong dalawa. May tiwala ako kay Mr. Walker. Sabi ni Quinten nang may determinasyon bago nilamon ang lahat ng limang energy nurturing pills. Mr. Hunt, nag-aalala, pinandilatan ng isa sa mga bodyguard si John at sinabing, Brat, binabalaan kita. Kapag may nangyari kay Mr. Hunt, babayaran ka namin. Tama na. Huwag mong bastusin si Mr. Walker. Napaungol si Quinten. Natahimik ang mga bodyguard na may pagbibitiw. Ayos lang. Dito na ako mananatili at magiging ayos lang si Mr. Hunt. Limandaan at dalawamput anim. si John at sinenyasan si, si Quinten na maupo sa lupa. Hindi nagtagal, nagsimulang magkabisa ang energy nurturing pills na ininom ni Quinten at naging mga daloy ng enerhiya na dam alloy sa kanyang katawan. Ang dalisay na puwersa ng enerhiya ay nagtaboy sa isa't isa at hindi nagtagal, si Quinten ay nagsimulang mamula, pakiramdam na parang sa na siya. Kumilo si John upang isagawa ang six points of faith, mabilis na pinindot ang mga compression points sa dibdib ni Quinten upang protektahan ang kanyang puso mula sa mga puwersa ng enerhiya. Ang mga panloob na pinsala sa loob ng katawan ni Quinten ay sanhi ng mga bar sa kanyang panloob na sirkulasyon nang mawalan siya ng kontrol sa kanyang kapangyarihan habang nagsasanay. Kiniling ni John kay Quinten na uminom ng maraming energy nurturing pills sa pag-asang ang dalisay na enerhiya ng mga tabletas ay magiging sapat na malakas upang alisin ang bara sa mga bara. Sa sandaling ang kanyang panloob na sirkulasyon ay hindi barado, si Quinten ay halos gumaling at kakailanganin lamang na uminom ng mga suplemento sa loob ng ilang oras bago makamit ang ganap na paggaling. Sinimulan ni John ang paggamot at ang kanyang espiritual na enerhiya ay nagsimulang damaloy sa katawan ni Quinten sa pamamagitan ng kanyang mga daliri na ginagabayan ang enerhiya ng energy nurturing pills patungo sa mga bare sa panloob na sirkulasyon ni Quinten. Isa-isa, ang mga bare ay hindi nabara sa patuloy na pagsisikap ni John. Namutla at pawis na pawis si John habang ang kanyang espiritual na enerhiya ay umabot sa limitasyon nito. Sa kabutihang palad, ang mga pagbara sa panloob na sirkulasyon ni Quinten ay halos naalis. Halika! Sigaw ni John habang itinutulak ang palad sa likod ni Quinten. Pah! Napatalon si Quinten at nagdere ng dugo. Mr. Hunt, ano ang problema? Ang mga bodyguard ay nakanganga at tumakbo pa sulong. Huwag kang mag-ala. Ayos lang siya, pag-aaliw ni John, habang si Quinten naman ay dumura ng isa pang subo ng dugo. Mabuti. Dumudura ng dugo si Mr. Hunt. Mukha ba siyang okay sayo? Itinuring mo ba kaming tanga? Sigaw ng isa sa mga bodyguard. Tama iyan. Kasalanan mo kung bakit iniinom ni Mr. Hunt ang lahat ng energy nurturing pills na iyon ng sabay-sabay. Mamatay. Inilunsad ng isa pang lalaki ang sarili kay John. Ginamit ni John ang lahat ng kanyang espiritual na enerhiya at walang lakas upang iwasan ang pag-atake. Tumigil ka. Biglang ininulat ni Quinten ang kanyang mga mata at iwinagayway ang kanyang kamay, nagpadala ng isang alo ng malakas na totoong enerhiya na nagpatigil sa pag-atake ng kanyang bodyguard. Mr. Hunt, okay ka lang. Tuwang-tuwa ako. Parehong ibinalik ng mga bodyguard ang kanilang atensyon kay Quinten, tuwang-tuwa at gamaan ang loob. Ayos lang ako. Nabawi ko na ang kapangyarihan ko at naabot ko na ang realm of a supreme master. Tuwang-tuwang sabi ni Quinten, isang napakalakas na enerhiya ang lumalabas sa kanyang katawan. Ang lahat ng tao sa silid ay isang martial artist at naramdaman nilang lahat na naabot ni Quinten ang unang yugto ng Realm of A Supreme Master. Mr. Han, nalagpasan mo ang bottleneck ng iyong pagsasanay. Congratulations! Nakangiting sabi ni John. Sinubukan niya ang kanyang makakaya upang gamutin ang pinsala ni Quinten at bahagyang nagulat na nakuha ni Quinten ang enerhiya ng energy nurturing pill upang maabot ang susunod na antas ng kapangyarihan. Napaluhod si Quinten sa harap ni John at sinabing, Salamat, Mr. Walker. Limandaan at dalawampu't pito. Hindi lang ginamo mo ang mga internal injuries ko, kundi tinulungan mo rin akong makarating sa realm of a Supreme Master. Hinding hindi ko makakalimutan ang ginawa mo para sa akin. Lumingon si Quintem sa pandidilat na punyal sa kanyang mga bodyguard. Tinutulungan ako ni Mr. Walker at nilapastangan ninyo siyang dalawa. Lumuhad ka at humingi ng tawad. Opo, ginoo. Agad na napaluhod ang dalawang lalaki, nagkamali kami ngayon, Mr. Walker. Patawarin mo kami, same time, time na paghingi nila ng paumanhin, kapwa namamangha sa husay ni John. Tumayo kayong lahat. Wala lang at hindi mo kailangang lumuhad sa ibabaw nito. Nagmamadaling lumapit si John para tulungan ang tatlo na makabangon mula sa lupa. Mr. Walker, hindi ako makapagpasalamat sa iyo. Ito ang paneks na ipinangako ko sa iyo. Mangyaring tanggapin ito. Kinuha ni Quinten ang ligaw na paneks na binili niya sa auction at iniharap kay John. Salamat. Tatanggapin ko ito. Tinanggap ni John ang ligaw na paneks. Pagkatapos ng lahat, pumunta siya sa Seacove City para dito, at ngayong nakuha na niya ito sa wakas, makakabalik na siya ng may kapayapaan ng isip. At saka, hinding-hindi ko masusuklian ang kabutihang ginawa mo sa akin. Kung may kailangan ka sa akin, sabihin mo lang sa akin at gagawin ko ang lahat para matupad ang mga hiling mo. Dagdag ni Pan. Mr. Hunt, masyado kang mabait. Ang ligaw na panets ay sapat na. Talaga. At saka, nakakamit mo lang sa susunod na level dahil sa swerte mo. Wala akong kinalaman dito, sabi ni John. Hindi. Lahat ng ito ay salamat sa energy nurturing pills na ibinigay mo sa akin. Naabsorb ko ang enerhiya ng mga table tasks at naabot kong realm of a supreme master. Huminto sandali si Quinten, bago nagpatuloy, nakarinig ako ng mga chismis tungkol sa kung paano makakatulong ang energy nurturing pills na ginawa ng Synthion Group sa mga martial artist na malampasan ang mga bottleneck ng kanilang pagsasanay. Akala ko noong una ay chismis lang pero sa itsura nito. Totoo iyon. Naranasan niya ang epekto ng energy nurturing pills at ito ay gumana ng mas mahusay kaysa sa kanyang inaasahan. Hindi naman ganoon kagaling. Ang energy nurturing pill ay higit pa sa isang suplemento na tumutulong sa pagsasanay. Ang mga posibilidad na matulungan nito ang mga martial artist sa susunod na antas ng kapangyarihan ay maliit. Nagkataon lang na bumagsak ka sa swerte, paliwanag ni John. Siguro, napatahimik si Quinten nang may ideya sa kanyang isipan, Miss Shear, ikaw ang taong namamahala sa St. Ion Group. Kung ayaw mong magtanong, plano ba ng St. Ion Group na palawakin ang operasyon nito sa Seacove City? Kung mangyayari ito, gusto kong magmungkahi ng partnership bilang kinatawa ng Hunts. Ano sa tingin mo? Bilang pinuno sa hinaharap ng Hunts, siya ay parehong mahuhusay na martial artist at negosyante. Nakikita niya ang potensyal ng energy nurturing pills at kung ang Hunts ay makakatrabaho sa Saint Ion Group, ang kanyang pamilya ay makikinabang mula dito ng higit sa imahinasyon. Well, nag na bulong ni St. Ayon at likas na lumingon kay John upang hanapin ang kanyang opinion, si Quentin ay isang matalas na tao at agad na napagtanto na si John ang maaaring magdesisyon. Gayunpaman, dahil hindi niya alam na si John ang chairman ng St. Ayon Group, ibinasura lamang niya ito bilang si Cynthia na humihingi ng payo sa kanyang kasintahan. 528 at Mr. Hon, para sabihin sa iyo ang totoo, hindi pa sinisimulan ng Saint Ion Group ang paggawa ng pangalawang batch ng Energy Nurturing Pills. Kung gusto mong magtrabaho sa amin, baka maghintay ka, pagtatapat ni John. Ang Hans ay isa sa tatlong pinakamakapangyarihang pamilya sa Seacove City na may mahusay na koneksyon at kapangyarihan sa pananalapi. Dahil sa pagsasalang alang para sa pagunlad sa hinaharap, ang Sint Ayon Group sa kalaunan ay kailangang palawakin sa iba pang mga merkado, at ang pakikipagtulungan sa Hans ay magiging isang magandang opsyon. Gayunpaman, ang supply ng energy nurturing pills ay hindi sapat upang matugunan ang pangangailangan para sa mga ito at hindi pa maibigay ni John K. Quinten ang kanyang salita. Ayos lang! Hanggat kinukumpirma namin na gusto naming magtrabaho patungo sa isang partnership, maaari kaming gumuhit ng panukala sa ilang partikular na detalye. Kapag handa na ang pangalawang batch ng energy nurturing pills, ipaalam lang sa akin at ako mismo ang maglalakbay sa Palanan City para kunin ang mga ito. Sinabi ni Quinten, desperado sa pag-secure ng karapatang ibenta ang energy nurturing pills sa pangalan ng Sint -Ion Group. Dalawang iba pang pamilya ang nakipagkompetensya sa hunts, kasama ang iba pang puwersa na parehong maimpluwensyang. Kung lalawak ang St. Ion Group, hindi lang ang hunts ang kanilang opsyon at determinado siyang makuha ang pag-aproba ni na John at Cynthia sa partnership dahil wala ng ibang mahalaga. Well, sige. Dahil nakikita kung gaano kakasabik, tatanggapin ka namin sa iyong alok. Tumango si John. Malaki. Ito ang pinakamaswerteng araw ko na nakilala ko kayong dalawa. Humagalpak ng tawa si Quinten. Hindi lang siya nakarating sa realm of a supreme master, pero nagawa rin niya maging partners ng Synthion group at over the moon siya. Quinten, narinig kitang tumatawa sa malayo. Anong nangyari? Sa sandaling iyon, isang boses ang umalungaungaw sa sala habang ang isang grupo ng mga tao ay pumasok. Sa harap ng lahat ay isang matandang nasa edad na 80 na, sa kabila ng kanyang edad, ay nagutos ng isang nakakatakot na presensya. Kumikinang ng gusto ang kanyang mga mata nang mapuno ng kanyang napakalakas na aura ang silid. Ito ay walang iba kundi ang kasalukuyang pinuno ng Hunts, si Francis Hunt. Siya rin ang lolo ni Quinten. Sa likuran niya ay nakatayo ang isang dosenang lalaki na may iba't ibang edad, kasama ang ilang miyembro na kasing edad ni Quinten at ilang nakatatanda sa pamilya. Lahat sila ay miyembro ng ikalawa at ikatlong henerasyon. Lolo, bakit ka nandito? Nagulat si Quinten at nagmamadaling lumapit. Nagtago ka sa paningin namin at nag-aalala ako sa iyo, kaya napagpasyahan kong bisitahin ka, mahinahong sabi ni Francis, ang kanyang ekspresyon ay hindi mabasa. Bueno, naging abala ako at wala akong oras na makita ka, natatarantang ngumiti si Quentin. Mula nang mawalan siya ng kapangyarihan, iniwasan niya ang lahat ng iba sa kanyang pamilya dahil sa pag-aalala na mapansin nila ito. Sa kanyang pagkataranta, nagpa siya si Francis at ang iba pa na lumapit sa kanya. BC. Parang hindi naman. Quinton, narinig ko na may nangyaring mali sa panahon ng iyong pagsasanay at tuluyang nawalan ka ng lakas. Iniiwasan mo ba si Lolo dahil ginawa mo ang iyong sarili sa isang mabuti para wala? Nanunuya ang isang lalaking kasing edad ni Quinten. Limandaan at dalawang Pangalawang pinsan niyo ni Quinten, si Marquez. Paano mo nalaman ang tungkol dyan? Nagdilim ekspresyon ni Quinten. Hindi lang niya sinabi sa mga miyembro ng kanyang pamilya ang nangyari at walang dapat makaalam maliban sa dalawang niyang bodyguard. Gayunpaman, naalala niya na bumisita siya sa napakaraming doktor ng palihim at marahil isa sa kanila ang nagbibitaw ng mga salita. Quintan, totoo ba yung sinabi niya? Ikaw ba ay naging isang walang kabuluhan? Nagdilim ang ekspresyon ni Francis. Sa edad na walumpo, nagsimulang hamina ang kanyang kalusugan at pinlano niya ang kanyang pagre-retiro. Sa kasamaang palad, ang ikalawang henerasyon ng Hans ay katamtaman. Pinatunayan ng ikatlong henerasyon ang kanilang sarili na mas karapat dapat at si Quinten ang pinakamatalino sa lahat. Natuwa si Francis at sinanay niya si Quinten bilang kanyang tagapagmana. Kung talagang nawala si Quinten sa kanyang kapangyarihan, hindi na siya magiging kwalipikado bilang magiging pinuno ng Hunts. Hindi ko ginawa. Lolo, huwag makinig kay Marquez. Hindi ako nagpakita ng mukha kamakailan dahil nakatutok ako sa aking pagsasanay para maabot ko ang realm ng isang Supreme Master sa lalong madaling panahon. Sabi ni Quintan. Si Marcus ay isa rin sa mga promising talent sa nakababatang henerasyon at lagi niyang kibal sa parehong martial arts at sa kakayahan sa pagpapatakbo ng negosyo. Napagtanto ni Quinten na nakuha ng kanyang pinsa ng balita tungkol sa pagkawala ng kanyang kapangyarihan at sinamantala ang pagkakataon ng pagbisita ni Francis upang ilantad si Quinten upang mapalitan niya si Quinten bilang tagapagmana ng pamilya. Ngayong gumaling at lumakas si Quinten, hinding-hindi niya aaminin na mawawalan siya ng kapangyarihan. Talaga! Kaya't narating mo na ba ang realm of a supreme master pagkatapos ng lahat ng hirap na ginawa mo kamakailan? Mapanuksong ngumiti ang isang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki. Siya ay tiyuhin ni Quinten, at ama ni Marcus, si Matt. Oo. Maswerte ako at naabot ko ang Realm of a Supreme Master. Mahina ang sabi ni Quinten. Ano? Serioso? Lahat, pati sina na Francis at Matt, ay natigilan at pinagbabaril ang isa't isa ng mukhang hindi makapaniwala. Haha. -ha. Quinten, nawalan ka na ng lakas at nagsisinungaling ka pa rin tungkol sa pagpunta sa Realm of A Supreme. Master! Ang galing mo mang bluff, bibigyan kita niyan. Humagalpak ng tawa si Marcus. Tiningnan niya ang pangyayari na naging sanhi ng pagkawala ng kapangyarihan ni Quinten at tumangging maniwala sa mga salita ni Quinten. Hindi ako nang bobola. Bahala ka kung gusto mong maniwala sa akin. Mahina akong sabi ni Quinten. Sige. Kung ganun, maglakas loob ka bang kalabanin ako? Kung matatalo mo ako, maniniwala ako sa sinabi mo. Napangisi si Quintan. Tama si Marquez. Lalaman natin kung sino ang nagsasabi ng totoo kapag nag-away kayong dalawa. Pumayag naman si Matt. Bueno, sa palagay ko ay hindi magandang ideya iyon, sabi ni Quintan. Bakit hindi? Natatakot. panunuya ni Marcus. Hindi ako takot nag lang ako na baka hindi ko makontrol ang lakas ko dahil kakarating ko lang sa realm of a supreme master. Ayoko kong lumayo at sa huli ay masaktan ka. 530 at tatlumpo. Nanatiling kalmado si Quintan. Ayos lang. Kung nagawa mong saktan ako, aaminin kong talo ako. Munguso si Marcus, siya ay nasa pitinate state at dahil siya ay nasa parehong antas ng Quinten, si Quinten ay magpupumilit na talunin siya kahit na siya ay nasa kanyang pinakamahusay. Sa pagkawala ng kapangyarihan ni Quinten, hindi niya posibleng masaktan si Marquez. Sige! Tandaan mo ang sinabi mo. Napangiti si Marquez habang hinihintay ang mga katagang iyon. Quinten, Marquez, laban lang ito. Subukan mong huwag sakta ng isa't isa. Sinabi ni Francis na hindi nakikialam sa laban dahil gusto niyang makita kung talagang nawala si Quinten sa kanyang kapangyarihan. Napaatras ng ilang hakbang ang lahat para bigyan ng espasyo ang dalawa. Quinten, huwag mo akong sisihin dito. Kunin mo ito. Napangiti si Marquez habang tumatama sa bilis ng kidlat, determinadong talunin si Quinten sa harap ni Francis at palitan siya bilang tagapagmana ng pamilya. Alamin ang iyong lakas, Ngunguso si Quinten nang hindi umiiwas bago ibinato ang suntok kay Marquez. Bam! Kasunod ng nakakabinging ingay, pinunit ng totoong enerhiya sa paligid ng kamao ni Quinten ang tunay na enerhiya ni Marquez at damapo sa dibdib ni Marquez. Paf Dumura si Marquez ng dugo at pinalipad sa malayo. Pakiramdam niya ay kumulo ang kanyang dugo habang nag-aapoy sa kanyang katawan ang nakatusok na sakit ng kanyang mga belang tadyang. Masyadong mabilis ang lahat at natapos ang laban sa pagkatalo ni Marcus bago nagkaroon ng oras ang iba na mag-react. Ano? Nakangangay yung iba. Alam nilang lahat na si Marcus ay nasa peak innate state at hindi inakala na matatalo siya ni Quinten sa isang galaw na nagpapatunay sa kanyang sarili na isang martial artist sa Realm of A Supreme Master. Paano ito posible? Nipotikip si Marcus sa dibdib sa gulat. Ayon sa impormasyong nakuha niya na wala ang lahat ng kapangyarihan ni Quinten, ngunit pinatunayan ng katotohanan na hindi lamang nabawi ni Quinten ang kanyang kapangyarihan, siya ay tumaas sa realm ng isang Supreme Master. Sa sobrang hindi makapaniwala, napaupo si Marcus sa lupa. Quinten, narating mo na ang realm of a Supreme Master. Ang galing! Humagalpak ng tawa si Francis. Kahit na ang peak innate state ay isang antas lamang ang layo mula sa realm of a supreme master, ang agwat ng lakas na kinakailangan para sa bawat kanikanilang antas ay napakalaki. Ang realm of a supreme master ay ang unang hakbang sa tunay na landas ng isang martial artist at ang isa ay hindi masasabing isang bihasang martial artist hanggang sa naabot nila ang pinakaunang hakbang na ito. Bagamat maraming mahuhusay na kabataan sa City of City na nakarating sa Peak Innate State, walang sino man ang nakaabot sa realm of a Supreme Master sa ngayon. Napagtanto na mali ang pagkakaintindi ni Marcus. Gusto niyang linawin ang relasyon nila ni Cynthia, ngunit hindi talaga ito ang tamang lugar, kaya't nilunok niya ang kanyang mga salita. Si Cynthia ang eksaktong kabaligtaran ni John. Tuwang-tuwa siya sa pagpapakilala ni Marcus. Maliwanag ang ngiti sa kanyang mukha. Siya ang presidente ng Saitayon. Miss Sheer, ng Shear sa Palanan City. Gulat na gulat si Francis at tumingin kay Cynthia na kumikinang ang mga mata. Limandaan at dalawa. Kahit na sila ay nasa Seacov City at hindi palanan, ang energy nurturing pills mula sa Saitayon ay sikat pa rin. Narinig niya ito noon at alam niya kung gaano kahalaga ang mga tabletang iyon sa pagsasanay ng isang martial artist. Kung ito man ay sa halaga ng merkado o potensyal, ang Energy Nurturing Pills ay isang bagay na hindi mapapalitan. Lolo, kinatawan ko ang Hans at nakipagkasundo na ako sa kanila para sa Energy Nurturing Pills. Sa hinaharap, makukuha natin ang mga karapatan na ipamahagi ang Energy Nurturing Pills sa Seacoast City kapag lumawak sila rito. Ibinahagi ni Marcus ang magandang balita. Talaga, nakakamangha. Tuwang-tuwa si Francis. Nakayuko siya kanina na parang matanda, pero agad din niyang inayos ang likod. Bigla siyang parang ibang tao. Sino mang kumokontrol sa energy nurturing pills ay kinokontrol ang buhay ng mga martial artist. Ito ay napakalaking. Ang katotohanan na nakuha ng mga hunt ang mga karapatan sa pamamahagi mula sa Saitayon sa loob ng Sea Cove City ay nangangahulugan na ang hunts. Ang impluensya ay higit na higit sa dalawa pang pamilya sa hinaharap. Sila ang mamumuno sa tatlong dakilang pamilya ng Seacoast City. Iyon ang pinakagusto ni Francis. Kitang kita kung gaano siya ka-excited. Kabaligtaran sa pananibik ni Francis, parehong mukhang hindi masaya si na Cadence at Marcus. Sa partikular, palaging nais ni Marcus na ibagsak si Quinten upang maging tagapagmana ng pamilya. Gayunpaman, hindi lamang naging Supreme Master si Quinten, nakakuha pa siya ng karapatang ipamahagi ang energy nurturing pills para sa pamilya. Malaki ang naiambag niya sa hunts Halos imposible para kay Marcus na pabagsakin si Quinten sa hinaharap. Lolo, kahit sikat na sikat ang energy nurturing pills ni St. Ayon, baka dahil sa napakagandang trabaho nila sa marketing ng mga produkto. maaring hindi ito ganoon kagaling. Kung tutusin, hindi pa namin nakikita ang mga tabletang iyon. Wala sa amin ang nakakaalam kung totoo ang mga epekto. Hindi sumuko si Marcus habang sinubukan niyang gumawa ng panghuling pakikibaka. Ang kanyang mga salita ay medyo makatwiran, ito ay tila isang balde ng malamig na tubig sa Francis, dampan ng Francis's mood medyo. Lolo, huwag kang mag-alala. Ngayon ko lang nakita ang energy nurturing pills at ginamit ko pa ang mga ito. Ako ay naging isang Supreme Master salamat sa kanila. Nagmamadaling sabi ni Quintan. Siya ay lubos na napabaya na banggitin ng pagkawala ng kanyang mga kakayahan. Ayaw niyang magbigay ng kahit anong balak kina Marcus at Cadence kung tutusin. Nagsalita lang siya tungkol sa epekto ng energy nurturing pills. Mabuti, ang galing. Matagal ko nang narinig na ang energy nurturing pills ay may pagkakataon na tumulong sa mga martial artist na makalusot. Tiyak na naaayon sa pangalan nito. Excited na tumawa si Francis. Parehong natigilan si na Cadence at Marcus. Nagtataka sila kung paano biglang naabot ni Quinten ang antas ng isang Supreme Master. Kaya lahat ito ay salamat sa mga tabletang iyon. Ganon din ang ibang miyembro ng pamilya. Ang energy nurturing pills ay tila mas mahusay kaysa sa inaasahan nila. Laking gulat nilang lahat. Mukhang magandang balita ang lahat ngayon. Edward, bilasan mo at maghanda ng handaan ang mga tauhan natin. Gusto kong ay welcome ng maayos si na Mr. Walker at Miss Shear para pasalamatan sila. Lumingon si Francis at sinabi sa lalaking nasa likod niya. Oo, agad na sumang-ayon ang nasa katanghali ang gulang na lalaki nang tumalikod siya para umalis. Pero bigla siyang pinigilan ni John. Teka! Elder Hunt, salamat sa pagiging maalalahanin. 533. Kaya lang, may prior arrangement na kami. Natatakot ako na hindi namin matanggap ang iyong imbitasyon. Patawarin mo kami, nakangiting paghingi ng tawad ni John. Tama, may appointment na tayong dalawa, tumango si Cynthia at sinabi. Napagkasundoan niya si Sandra kagabi na makipagkita kay Sandra sa hapon upang pag-usapan ang tungkol sa pakikipagtulungan sa beauty pills at iba pa hindi niya palalampasan ang mga appointment niya. Iyon, kumunot ang noo ni Francis, natagpuan ang sarili sa isang mahirap na lugar. Lolo, dahil abala si na Mr. Walker at Miss Shear sa hapon, bakit hindi na lang natin gawin ang hapunan? Kapag may oras sila mamayang gabi, pwede natin silang imbitahan, mungkahi ni Quintan. Siyempre, pwede man nating gawing dinner. Mr. Walker, Miss Shear, Libre ka ba ngayong gabi? Tanong ni Francis. Dapat libre tayo ngayong gabi, sagot ni John. Sige, sa gabi na tayo. Dapat sumama kayong dalawa, nakangiting sabi ni Francis. Sige, kung gayon malugod naming tatanggapin ang iyong imbitasyon, tumango si John, hindi na tinatanggihan si Francis. Pagkatapos noon ay medyo gabi na rin daw kaya nagdahilan si na John at Cynthia. Mr. Walker, Miss Shear Hayaan mo akong paabisen kayong dalawa, personal na inihatid ni Quinten ang dalawa sa labas. Bago sila umalis, muling nagpasalamat si Quinten kay John, Mr. Walker, maraming salamat sa lahat ngayon. Ito ang aking numero. Kung mayroon kang anumang kailangan mo sa akin sa hinaharap, maaari mo akong tawagan anumang oras. Binigay niya ang number niya kay John at pinanood at umalis si John kasama si Cynthia. Pagkabalik sa hotel, dumating si Sandra hindi nagtagal. Cynthia, naging maganda ba ang auction mo ngayon? May nakuha ka bang materyales? Hindi maiwasang magtanong ni Sandra. Oo, medyo maswerte kami. We managed to secure what we want, gumiti si Cynthia at tumango. Ang galing! Congratulations, taos pusong nakaramdam ng saya si Sandra para kay Cynthia. Sandra, ikaw naman. Naghiwalay na ba kayo ni Johnard? Tanong ni Cynthia. Oo. Pagka uwi ko kagabi, sinabi ko sa tatay ko lahat ng ginawa ni Johnard. Galit na galit siya at pumayag na makipaghiwalay ako kay Johnard. Tinawagan ko si Johnard at nakipaghiwalay sa kanya kaninang umaga na pabuntong hininga si Sandra habang nagsasalita. Alam na alam niya na pumayag lang ang kanyang ama na hiwalayan siya ni Johnner dahil nagawa niyang tulungan ang mga Doyle na masiguro ang kooperasyon ng St. Ion Group na sapat na para makabawi. Kanilang pagkalugi sa komersyo. Kaya lang matagal na niyang nakasama si Johnard kaya may nararamdaman siya para kay Johnard. Mahirap para sa kanya na hindi malungkot. Sandra, huwag kang masama. Makakahanap ka ng boyfriend na isang daan kung hindi isang libong beses na mas mahusay kaysa sa hamak na iyon, Johnard Pag-aaliw ni Cynthia Umaasa ako Ibinalik ni Sandra ang kanyang nararamdaman nang dumating siya sa puntong Cynthia, naparito ako upang imbitahan kayo ni Mr. Walker sa aking tahanan bilang mga bisita Gustong kausapin ka ng tatay ko tungkol sa kooperasyon mismo Sige, walang problema Tere na nga, madaling pagsangayon ni Cynthia. Pagkatapos noon, sabay-sabay silang tatlo na umalis ng hotel, papunta sa bahay ni Sandra. Sa Doyle's Mansion, pumasok si na John at Cynthia sa main hall kasama si Sandra, nakilala ang ama ni Sandra, si Charles Doyle. Limandaan at apat. Nakasult siya ng suit at mukhang isang matagumpay na negosyante. Tay, Kayaan mong ipakilala kita sa chairman ng Scythe Group ng Palanan City, si John Walker. Ito ay si Cynthia Shear, ang presidente ng Scythe Group. Isa rin siyang mabuting kaibigan sa universidad, masayang pagpapakilala ni Sandra. Mr. Doyle, hello. Ikinagagalak naming makilala ka. Parehong nagbigay ng pagbati si na John at Cynthia. Mr. Walker, Miss Shear, nakapaghanda na po ako ng tanghal iyan. Please come with me. We can eat as we talk, magiliw na sabi ni Charles. Sinundan siya ng lahat sa dining room. Ang silid kainan ay pinalamutian ng marangyang. Puno na ng mga pinggan ang mesa. Mr. Walker, nabalitaan ko na ang nangyari kagabi kay Sandra. Ang lahat ay salamat sa iyong pagiging mabilis matapang at matapang na naiwasan ang mapanganib na sitwasyon. Otherwise, the results would have been disastrous, walang pag-aalinlangan na papuri ni Charles. Mr. Doyle, sobra mo na akong pinupuri, nakangiting sabi ni John. Pagkatapos nilang magpalitan ng ilan pang kasiyahan, umupo na silang lahat. Mr. Walker, Miss Shear, nagpapasalamat ako sa katotohanan na ang iyong kumpanya ay handang makipagtulungan sa amin para sa mga pills. Let me give you a toast in thanks, sinserong sabi ni Charles. Alam niya na ang Scytheion Group ay nasa ilalim ng bandila ng isa sa apat na dakilang pamilya ng Palanan City, ang Shears. Higit pa rito, nagtrend pataas ang Scytheion Group nitong mga nakaraang panahon. Maraming malalaking kumpanya ang handang makipagtulungan sa kanila sa Seacoast City. Kung hindi dahil kay Sandra, walang paraan na mapunta ang kontratang iyon sa mga Doyle. Mr. Doyle, masyado kang magalang. Si Miss Doyle ay mabuting kaibigan ni Cynthia. Natural lang na magkatrabaho tayo, nakangiting sabi ni John at itinaas ang baso. Si Cynthia at Sandra ay parehong umiinom ng tsaa imbes na alak, at lahat sila ay may toast. Dahil hindi naman tayo outsider dito, huwag na tayong magaksaya ng oras. Kain tayo. Huwag kang mahiya. Pag-usapan natin ang tungkol sa negosyo pagkatapos nating kumain, sabi ni Charles. Matapos maging abala buong umaga, nagugutom na sina John at Cynthia. Hindi sila nagpapigil, at lahat sila ay mabilis na nagsimulang kumain. Napakasarap ng pagkain at alak. Poras na, at nagsimulang magsalita muli si Charles tungkol sa pakikipagtulungan. Ang dalawang panig ay nagpunta sa mga detalye, pinag-uusapan ng mga bagay tulad ng pamamahagi ng mga kita. Nang malapit na ang tanghal iyan, naging maayos ang lahat. Mabilis na nakipagayos ang magkabilang panig sa isang hanay ng mga termino na ikinatuwa nila. Sa sandaling iyon, bigla na lang silang nakarinig ng mga yabag ng paa. Isang matandang babae na mukhang kasambahay ang pumasok na may halong takot. Mrs. Lin, anong ginagawa mo? Bakit ganyan ang itsura mo dito? Malungkot na sabi ni Charles. Ito ay masama. Nandito na ang mga Hines. Panik na sabi ng kasambahay. Ang Hines. Si Johnard kaya? How dare he pumunta dito pagkatapos ng ginawa niya kagabi? Walang hiya ba siya? Bumaba ang ekspresyon ni Charles. Sir, hindi lang si Johnard, nandyan din ang panganay, si Ryan Hines. Marami silang dinala at mukhang wala silang magandang intensyon, nag-aalalang sabi ng kasambahay. Ano? Seryoso ka? Nabigla si Charles nang ihampus niya ang kanyang kamay sa mesa at tumayo, halika, sasamahan kita para tingnan kung ano ang gusto nila. Pagkasabi niya nun, lumabas agad si Charles. Sandaling nagalinlangan si Sandra bago tumayo at sumunod sa kanya. Limandaan at John, pwede bang nandito sila para sa atin? Kumunat ang noo ni Cynthia, malabong hulaan ang dahilan ng pagdalaw ni John Erd. Oo, pwede. Halika, tingnan din natin kung ano ang nangyayari, sabi ni John. Hindi siya tanga. Mabilis niyang pinadalhan ng mensahe si Quentin bago siya lumabas kasama si Cynthia. Sa bakuran, may cast si Johnard sa kanyang binti at may mga bendahe sa buong katawan. Mukhang nasa masamang kalagayan siya. Sa tabi niya ay isang binata na mukhang imperyo. Ang lalaki ay mga tatlumpong taong gulang at siya ay may pagmamalaki sa kanya. Siya ang panganay na anak ng mga Hines, si Ryan. Sa likod ni Ryan ay mahigit dalawampung gwardya ng kanilang pamilya. Ang lahat ng mga gwardya ay hindi kapanipa ni walang mahusay ang pagkakigawa at sila ay mukhang napakaganda. Mr. Ryan, napagmasdan ko na. Ang chairman ng Scythian Group, si John Walker, at ang presidente, si Cynthia Shear, ay parehong mga bisita ng Doyles ngayon. Sila ang mga pinuno ng Scythian Group. Kung mahuli natin sila at mapupulot ang isang bagay, makokontrol ng ating pamilya ang energy nurturing pills. Magalang na sabi ni Johnard kay Ryan. Kahit na pinakawalan siya ni John noong nakaraang gabi, si Johnard ay isang hindi kapanipani walang maliit na tao. Walang para na pahalagahan niya ito. Ang alam niya ay sinira ni John ang kanyang mga plano at nabali pa ang isang paan nito. Walang para na dadalhin niya iyon sa pagkakahiga sinadya niyang dalhin si Ryan para sa paghihiganti. Siyempre, ang energy nurturing pills ay isang bonus. Magaling, napakagaling. Maganda ang ginawa mo ngayong araw. Kung magiging maayos ito, tatandaan ko ang mga kontribusyon mo sa pamilya. Tumawa si Ryan. Alam niya kung gaano kahalaga ang energy nurturing pills sa mga martial artists. Kung makokontrol nila ang energy nurturing pills, walang limitasyon ang kinabukasan ng pamilya. Pinakamahalaga, nasa Seacove City sila, hindi Palanan City. Dumating sina John at Cynthia na parang regalo. Ito ay isang bihirang pagkakataon na hindi siya maaaring sumuko. Salamat, Mr. Ryan, pero may hiling pa ako. Kung mahuhuli natin silang dalawa, sana ipaubaya mo sila sa akin. Tumawa ng malupit si John may masamang kislap sa kanyang mga mata. Kinasusuklaman niya si John. Kung nahulog si John sa kanyang mga kamay, pahihirapan niya si John at pagbayaran niya ang kahihiyang dinanas niya. Si Cynthia naman, lagi niyang hinahangaan ang kagandahan ni Cynthia. Binalak niyang ikulong si Cynthia para magamit niya ito anumang oras na gusto niya. Siyempre, hindi problema iyon, casual na sabi ni Ryan. Ang kanyang layunin ay ang energy nurturing pills. Walang ibang mahalaga. Katatapos lang nilang mag-usap ng mga bagay-bagay nang may narinig silang yabag. Lumapit sina Charles at Sandra kasama ang kasambahay. Laking gulat ni Charles nang makita ang tanawin sa harapan niya. Gayunpaman, isa pa rin siyang matagumpay na negosyante na maraming karanasan sa buhay. Mabilis siyang nakabawi. Johnard, ang aming pamilya ay palaging may magandang relasyon sa iyo. Ano ang ibig sabihin nito? Sabi ni Charles na may madilim na tono. Matanda, nakipaghiwalay na ako sa anak mo. Itigil mo na ang pag-aartista sa harap ko. Hindi ka karapat dapat. Malamig na sabi ni Johnard na walang pakialam sa pagiging mabait. Johnard, kahit break na kami, nagkaroon pa rin kami ng relasyon minsan. Kahit na wala kang pakialam dyan, tiyak na hindi mo kailangang manggulo sa aming tahanan. Limandaan at tatlumput anim. Sobra ka. Galit na sigaw ni Sandra. Rich, kung naghiwalay tayo, saka tayo naghiwalay. Hindi mo na kailangang sabihin ang lahat ng kalokohan na yan, nalaman ko na ngayon nabisita si John at Cynthia sa bahay niyo. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, pagkatapos ay ibigay mo sila. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa mga mangyayari. Mumisi si Johnard habang nagsasalita. Kasuklam-suklam ka. Galit na galit si Sandra. Ang mga babae ay palaging mas sensitibong mga nilalang. Matapos makipaghiwalay kay Johnard sa umaga, medyo malungkot siya. Gayunpaman, sa sandaling iyon, lubos siyang nadismaya kay Johnard. Johnard, walang hiya ka. Kagabi, binitawan lang kita dahil panay ang pakiusap ni Miss Doyle sa akin. Hindi ako makapaniwalang nakabalik ka ng ganoon kabiles. Kung tatawagin kitang basura, basura ang sinisiraan ko. Sa pagkakataong iyon, isang malamig na tawa ang narinig ng mag out si na John at Cynthia. Brad, nandito kayong dalawa. Natalo lang kita kagabi dahil sa pabaya ko. Tingnan natin kung saan ka tatakbo ngayon. Si Johnard ay hindi ka walang masaya. Kula na lang niya nakasama ng mga Doyle si na John at Cynthia. Sa wakas ay nakahinga siya ng maluwag ng makitang nandoon sila. Kayong dalawa ang chairman at presidente ng Saitayon, John, at Cynthia. Malamig na tumingin si Ryan kina John at Cynthia. Sa huli, ang kanyang mga mata ay nakatoon sa hindi kapanipa ni walang kagandahan ni Cynthia, at ang kanyang mukha ay nagliwanag sa pagkagulat. Narinig na niya ang tungkol kay Cynthia kanina. Isa siya sa apat na kagandahan ng Palanan City. Hindi naman pinalaki ang mga tingin ni Cynthia. Mas maganda pa siya sa inaakala niya. Bigla siyang nagsisi na pumayag siyang ipaubaya si Cynthia kay Johnard. Hindi ba sayang ang magandang babaeng ibigay kay Johnard? Gayon pa man, naisip niya ito. Aso lang si Johnard sa ilalim niya kung si Cynthia lang ang kinuha niya para sa sarili niya, hindi maglalakas loob si Johnard na gumawa ng kahit ano tungkol dito. Sino ka? Parehong napatingin si na John at Cynthia kay Ryan. Ramdam ni Cynthia ang kasakiman sa mga mata ni Ryan at hindi ka panipani walang naiinis. Brat, makinig ka muna. Ito ang tagapagmana ng mga Hines, si Ryan Hines. Pagmamalaki ni Johnard. Wala akong pakialam. Anong gusto mo? Si John ay may nagninangas na tingin sa kanyang mga mata. Ano sa tingin mo? Brat, isa sa atin, si Johnard. Nabalian mo ang kanyang binti kagabi at labis na nasugatan. Sinaktan mo ang isa sa amin sa teritoryo namin. Hindi mo ba naisip na may utang kang paliwanag sa amin? Malamig na sabi ni Ryan. Siya ang gumagamit ng kasuklam-suklam na taktika kagabi. Sarili niyang gawa ang lahat ng iyon. Paano mo kami masisisi? Nabali lang ang paa ni John. Ito ay isang magaan na parusa. Malungkot na sabi ni Cynthia. Quit with the crap, ipinakita mo pa rin sa amin ang kawalan ng respeto. Kung hindi mo ako bibigyan ng kasiya siyang sagot ngayon, walang aalis ng ligtas sa lugar na ito. Mumisi si Ryan. Ikaw, galit na galit si Cynthia, ngunit pinutol siya ni John bago siya makapagpatuloy. Cynthia, excuse lang ang lahat para magkagulo tayo. Walang kwenta makipagtalo sa kanila. 537 habang sinasabi iyon ni John, tumingin siya kay Ryan at malamig na sinabi, Mr. Hines, tell me, what do you want the two of us to do? Sige, perfect. Hanggat binigay niyo sa amin ang recipe para sa Energy Nurturing Pills bilang kabayaran sa pagkakasugat ni Johnard, makakalimutan ko na ito. Kung hindi, ikaw ang magduruse sa mga kahihinatnan. Inihayag ni Ryan ang kanyang motibo. Nilalayo niya ang recipe ng Energy Nurturing Pills. Sa pamamagitan lamang nito ay talagang makokontrol niya ang energy nurturing pills. Kung hindi, hindi siya mag-aaksaya ng oras kay John at Cynthia. Gusto mo ng recipe para sa energy nurturing pills? Grabe ang gana mo. Tumawa si John. Pinlano lamang ni Johnard na tiyakin ang kooperasyon ng ayon Group noong nakaraang gabi, ngunit ang layunin ni Ryan ay ang gintong gansa. Mas masama pa siya kay Johnard. Gayon pa man, kailangang sabihin ni John na matalino si Ryan. Kung nakuha niya ang recipe para sa energy nurturing pills, ito ay higit sa isang daang beses na mas mahusay kaysa sa pakikipagtulungan sa Saitayon Group. Sa kasamaang palad, ang pagpino sa energy nurturing pills ay nangangailangan ng espiritual na enerhiya. Ibigay man ni John ang recipe kay Ryan, hindi ito magagawa ni Ryan. Siyempre, hypothetical lang iyon. Kahit na hindi nila magawa, walang paraan na ibibigay ni John ang recipe sa sinuman. Brad, anong tinatawa-tawa mo? Hayaan mong babalaan kita, ito lang ang iyong pagkakataon. Malamig na sabi ni Ryan. Gusto mo ng recipe? Mangarap pa. Ryan, sinusubukan mong i-extort kami at gumamit ng hindi tamang paraan para nakawin ang mga sekreto namin sa negosyo. Ito ay isang malubhang paglabag sa batas hindi ka ba nag-aalala na makukuha mo ang atensyon ng Dragon Core? Malamig na sabi ni Cynthia. Ang Dragon Core na binanggit niya ay parang pulis, ngunit mas mataas ang rango nila kaysa sa pulis. Sila ay isang grupo na nakatoon sa mga martial artist. Ang Dragon Core ay karaniwang binubuo ng hindi kapanipani walang malalakas na martial artist na nagpapanatili ng kaayusan. Pinigilan nila ang mga martial artists na gamitin ang kanilang mga kakayahan para labagin ang batas. Sa Palanan City, walang nangahas ahas na gumawa ng anuman tungkol sa Kion Group at sa Energy Nurturing Pills dahil sa lakas ng shares at dahil din sa pag-aalala ng mga tao sa Dragon Core. Maliban doon, ang Dragon Core ay parang pulis na nakatalaga sa buong bansa. Gaano man kalakas ang isang martial artist o gaano kalakas ang isang pamilya, walang nangahas na gumawa ng anuman sa Dragon Core. Oo tama ka. Karaniwan, hindi ako mangangahas na gumawa ng anuman sa iyo. Salamat sa Dragon Core. Gayunpaman, ito ay naiiba. May nasaktan kayong dalawa sa pamilya ko. Ito ay ganap na makatwiran para sa akin na maghanap ng paghihiganti. Hindi ako matatakot sa Dragon Core. Napangiti si Ryan. Tinutukan ng Dragon Core ang mga masasamang gawain na ginawa ng mga martial artist. Kung may dahilan sila, private matter na lang ang conflict ni na Ryan at John. Hanggat walang namatay, karaniwang hindi makikialam ang Dragon Core. Siyempre, kahit pumasok ang Dragon Core, ayos pa rin. Ang mga personal na sama ng loob ay karaniwang hindi isang malaking krimen. Makukulong siya ng ilang araw sa pinakamaraming araw. Sulit ito para sa energy nurturing pills. Ikaw, nagdilimang ekspresyon ni John at Cynthia, ngunit wala silang magawa. Mr. Hines, huwag kang lalampas sa linya dito. Ito ang aming tahanan. Ikaw ay trespassing. Kung hindi ka umalis, tatawag ako ng pulis. 538 Agad namang nagsalita si Charles. Ang pulis... Matanda, huwag kang mahiya. Hayaan mong babalaan kita. Kung alam ng mga Doyle ang kanilang lugar, pagkatapos ay tumabi. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging impolite. Mumisi si Ryan. Kung hindi man lang siya natatakot sa Dragon Corps, walang paraan na mag-aalala siya sa mga pulis. Ikaw, galit na galit si Charles. Alam niya na ang mga Hines ay isang pangunahing pamilya na may maraming impluensya sa lugar. Hanggat walang ginawang masama si Ryan gaya ng pagpatay, walang kabuluhan ang pagsumbong sa pulis pulisya. Mr. Walker, Miss Shear, kayong dalawa ang pakay ni Ryan. Dapat tumakas ka. As long as the two of you get away safely, Ryan will not do anything to us, pabulong na sabi ni Charles. Tama ang tatay ko. Cynthia, umalis ka muna kasama si John. Wala kang pakialam sa amin, sabi ni Sandra. Nakita niya ang martial arts ni John noong nakaraang gabi. Maaaring makatakas si John kasama si Cynthia kung ginawa niya ito sa tamang oras. Hindi na kailangan niyan. Huwag kang magalala, ipaubaya mo sa akin. Ako na ang bahala dito, nakangiting sabi ni John. Pabayaan mo. Mr. Walker, huwag masyadong matapang. Maaaring hindi mo ito alam, ngunit ang Hines ay isang napakalakas na pamilya. Marami silang malalakas na martial artist sa loob ng kanilang pamilya. Kung haharapin mo sila ng direkta, ito ay pagpapakamatay. Nag-aalalang sabi ni Charles. Alam niya na ang Scythion Group ay nasa ilalim ng shares ng Palanan City. Sa Palanan City, walang makakagawa ng anuman sa shares. Gayunpaman, nasa Sikov City sila, hindi Palanan City. Parehong nag-iisa sina John at Cynthia. Hindi niya akalain na makakalaban ni John si Ryan. Mr. Doyle, huwag kang mag-alala. Ang Sick City ay hindi kabilang sa mga Hines. Hindi kayang gawin ni Ryan Hines ang lahat. Masyado pang maaga para hawakan niya ako. Mahina akong sabi ni John. Ikaw, galit na galit si Charles. Napakaraming kabataang lalaki ngayon na hindi kapanipa ni walang mayabang. Naramdaman niya agad na isa si John sa kanila. Siya ay halo sigurado na John ay magbabayad ng isang masakit na halaga para sa kanyang kayabangan. Brat, sinusubukan mong tumakas. Hindi malinaw na naririnig ni Ryan ang pinag-uusapan nila John at ng iba pa. Tumingin siya sa likuran niya at agad na pinutol ng kanyang mga nasasakupan ng anumang landas ng pag-urong. Tumakas. Hindi mo ako mapipilit gawin iyon. Ngumisi si John. Ang yabang. Brat, I heard from Johnard na medyo malakas ka. Gusto kong makita kung gaano ka kalakas. Kunin sila. Kunin mo silang dalawa. Dahil ayaw ni John na ibigay ang recipe para sa energy nurturing pills, nawala ng pasensya si Ryan. Kumaway siya at naghanda upang makuha ito sa pamamagitan ng puwersa. Kapag sina John at Cynthia ay nasa kanyang mga kamay, mayroon siyang mga paraan upang mapag-usapan sila. Sa utos ni Ryan, sinimula ng mga gwardya si John at Cynthia. Perpekto. John, iwan mo sa akin ang dalawa sa harapan. Kaya mo na ang iba. Excited na kinagat ni Cynthia ang kanyang mga buko. Hindi siya kumilos para umatras man lang habang sinusundan niya ang dalawang gwardya mula sa Heinz. Bilang tagapagmana ng mga shears, palagi siyang namumuhay ng isang kanlungan. Maliban sa ambos na iyon noong nakaraan, wala siyang totoong laban. Limandaan at tatlong Hindi niya hahayaang mawala ang isang pambihirang pagkakataon. Cynthia, mag-ingat ka. Walang magawang sumugod si John sa likod ni Cynthia. nag siya na baka may mangyari kay Cynthia kaya naman sinundan niya ito ng mahigpit. Nakarating na si Cynthia sa intermediate innate state sa tulong ni John. Kahit na malayo pa siya sa mga tulad ni na Harvey at Anson, mayroon pa rin siyang sapat na lakas para harapin ang mga gwardya na iyon. Ilang saglit lang, pinalipad sa lupa ang unang dalawang gwardya. Kasabay nito, hindi rin nakaimik si John. Katabi niya si Cynthia, pinatumba ang mga guard sa kanyang mga suntok. Mukha siyang unbeatable. Nakakunot ang noo ni Ryan habang pinagmamasdan ng lahat ng iyon. Alam na niya na walang kalaban-laban ang mga gwardya kay John. Gusto lang niyang magsilbing kanya ng mga ito para makita niya ang tunay na kakayahan ni John. Matapos tingnan ito, masasabi niyang nasa intermediate innate state si Cynthia, kaya wala siyang dapat ikabahala. Kakaiba, hindi kailanman gumamit si John ng anumang totoong enerhiya sa buong panahon. Hindi niya mawari kung anong antas si John kahit anong pilit niya. Brat, ang galing niyang magtago. Mukhang kailangan ko pang sumali ah. Nang makitang sunod-sunod na nahuhulog ang kanyang mga nasasakupan, hindi na napigilan ni Ryan na manatiling kalmado. Nakahanap siya ng tamang sandali para mag-charge Pasolong. Mabilis siyang nagpadala ng suntok sa mukha ni Cynthia. Kasuklam-suklam. Naramdaman agad ni John na nasa tuktok na ng 8 states si Ryan. Hindi siya kakayanin ni Cynthia. Nagmamadali siyang nagpadala ng suntok sa atake ni Ryan. Nahulog ka dito. Si Ryan ay may malamig na tingin sa kanyang mukha habang binawi niya ang kanyang suntok, tumalikod upang magpadala ng isang dumadagendong na sipa sa dibdib ni John. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni John. Ang unang hakbang ni Ryan ay isang pagkukunwari. Ang pangalawang pag-atake lamang ang totoo. Ginamit ni Ryan si Cynthia bilang pain para tambangan si John. Masyadong nag-aalala si John kay Cynthia at nahulog siya sa pukana ni Ryan. Huli na para umatras siya. Gayunpaman, pinilit niyang ibalik ang kanyang katawan ng ilang sentimetro. Hindi niya binawi ang kanyang suntok at pinilit niyang ilabas ang isang napakalaking alo ng totoong enerhiya na nagpaplanong hampasin ang dibdib ni Ryan. Bang! Matapos ang isang marahas na sagupaan, si John ay sinipa ni Ryan. Namutla siya ng maramdaman ang pag-agos ng dugo mula sa kanyang dibdib. Napaatras siya ng ilang hakbang. Muntik na siyang mahulog sa lupa mas masama ang kalagayan ni Ryan. Hindi niya inaasahan na magkakaroon ng pangalawang alo ng mga pag-atake ni John at ang kanyang dibdib ay napahawak sa patayo. Sa kabutihang palad, walang ganoong totoong enerhiya si John. Siya ay nasa peak acquired state lamang. Gayunpaman, hindi ito magandang dagok. Halos lumuwa siya ng subo ng dugo, ngunit pinilit niyang isubo iyon muli. Brad, niloko mo ako. Nasa tuktok ka lang ng acquired state pero napakadali mo akong nasaktan. Anong klaseng pakulo ang ginagamit mo? Galit na sigaw ni Ryan. Hindi ka rin ba gumagamit ng pandaraya? Malamig na sabi ni John na hindi sumagot kay Ryan. Ikaw. Galit na galit si Ryan. Hindi niya naisip ang lakas ni John ngayon na labis na ikinadismaya niya. Gayunpaman, mas natigilan siya nang sa wakas ay magagawa niya. Limandaan at apat na po. Sir, may kakaiba sa lalaking ito. Hayaan mo akong harapin siya. Sabi ng isang subordinate sa likod ni Ryan. Ang lalaki ay isang middle-aged na may matalim na kislap sa kanyang mga mata. Mukha siyang kahanga at medyo malakas. Oo, ipaubaya ko na siya sa iyo. Ako na ang bahala kay Cynthia. Tumango si Ryan bago siya dumirecho kay Cynthia. Brad, mamatay ka. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay nanunuya habang siya ay sumugod pa sulong, pinadalhan ng kamao si John. Supreme Master Biglang nagbago ang ekspresyon ni John. Hindi pa niya nakilala ang maraming Supreme Master sa Palanan City, ngunit tila patuloy siyang nakikipagpulong sa Supreme Master sa Seacove City. Napakamalas niya. Siyempre, hindi lang niya alam na nalaman na ni Ryan kay Johnard na malakas siya. Upang maiwasan ng anumang mga sorpresa, sinadyang kunin ni Ryan ang isang Supreme Master mula sa pamilya. Ito ay walang espesyal. Cynthia, Terena. Agad na inawakan ni John ang palso ni Cynthia at umatras. Sinusubukan mong tumakbo. Hindi ganoon kadali. Nang makita iyon, hindi napigilan ni Charles na mapabuntong hininga. Hiniling niya kay John na tumakas ngayon, ngunit hindi siya pinakinggan ni John. Sa sandaling iyon, hindi makatakas si John kahit na gusto niya. Tulad ng inaing ni Charles ang katotohanan, may nangyari. Isang itim na Maybach ang dumaan at huminto sa malapit. Bumukas ang pinto at lumabas ang tatlong tao sa sasakyan. Teka, hindi ba siya ang tagapagmana ng Hunts, si Quentin Hunt? Bakit siya nandito? Nagulat si Sandra. Nandito ba siya para tulungan si Ryan? Natakot si Charles. Nabigo si John na makitungo kay Ryan. Kung nandoon din si Quinten, mamamatay sina John at Cynthia. Posible. Bumaba ang mood ni Sandra. Kahit na hindi niya alam kung nandyan si Quinten para tulungan si Ryan, may alam siyang mabuti. Si John at Cynthia ay wala sa Seacob City ng ganoon katagal. Walang paraan na sila ay nauugnay sa haunts. Wala si Quinten para tulungan si John o Cynthia. Bago pa man niya matapos ang pag-iisip ay tuluyan ng natulala si na Sandra at Charles sa nangyari pagkatapos. Sino ang nangahas na maging walang galang kay Mr. Walker at Miss Shear? Galit na sigaw ni Quinten. Siya ay hindi kapanipani walang mamamatay tao habang pinangungunahan niya ang kanyang mga tauhan. Quinten, anong ginagawa mo dito? Si Ryan ay hindi kapanipani walang balisa at nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa. Iniisip ko kung sino iyon. So si Ryan Hines yon. Si Quentin ay may malamig na tingin sa kanyang mukha habang nakatingin sa mismong mga gwardya mula sa Hines. Sumigaw siya, magwala. Halos kilala ng mga gwardya na iyon kung sino si Quentin. Hindi nila maiwasang magbigay daan sa kanya. Ang aura ni Quentin ay hindi kapanipani walang bana. Hinayaan niya ang dalawang subordinate na makalampas sa karamihan at huminto sa harap ni John. Mr. Walker, patawarin mo ako sa aking pagiging huli, magalang na yumuko si Quinten. Hindi ka, dumating ka sa tamang oras, ngumiti si John. Mabuti yan. Nakahinga ng maluwag si Quinten. Pagkatapos noon, tumingin siya kay Ryan at mabilis na naintindihan ang nangyari. Nanlamig ang mukha niya habang sumisigaw, Ryan, mas naging matapang ka ba kaysa dati? Sina Mr. Walker at Miss Weir ay mga pinahahalagahang bisita ng aming pamilya. How dare you disrespect them? Napagod ka bang mabuhay? <music>